Agad nang nagpunta si Joe Fan sa harapan ng entablado upang kunin ang Buddy Rhodes. Hindi rin siya napigilan ng bantay dahil alam nilang siya ang nanalo sa laban na ito. Kahit na si anti Tao ay hindi makapaniwala na talagang iba na ang henerasyon ngayon, dahil ang pinakamagaling na alchemist ng kanilang imperyo sa loob ng maraming taon ay natalo na sa unang pagkakataon. Kaya na sabi na lang niya na ibig sabihin lamang nito na tapos na ang henerasyon nila bilang ang pinakamagaling na alchemist. May bago ng henerasyon ng mga alchemist at ang mga ito ay may walang hanggang potensyal pagdating sa paggawa ng gamot. Kaya sa tingin niya na ito na ang bagong panahon ng mga alchemist. Nagpasalamat rin siya na kakampi ng kanilang sektang Song Yu na ito dahil siya ang pinakamagaling na alchemist ngayon sa kanilang imperyo. Sa kabilang banda ay napansin naman ni Tang ang matinding pagkatalo sa mukha ni Elder Yan, kaya siya ay naaawa ng kaunti sa kanya. Ngunit nasabi rin niya na talagang kakaiba ang pag-arte ni Joe Fan sa laban na ito. Dahil umarte siya nung una na parang wala siyang kakayahan na matalo si Elder Yan ngunit sa huli ay tinalo lang niya ito ng walang kahirap-hirap. Kaya nasabi niya na talagang demonyo ang tao na ito. Napabuntong hininga naman si Elder Gio at kanyang nasabi na talagang mahirap maging kalaban ang kaibigan nila. Ang malala pa ay hindi ito nagpapakita ng awa sa mga kalaban niya. Nasabi rin ni Elder Jiu na kahit isang gamot lang ang gawin ni Joe Fan ay masasabi na nilang siya pa rin ang mananalo. Ngunit ang nakakamangha dito ay labing walong gamot ang ginawa niya na magkapareho ang antas. Kaya talagang nawasak nito ang pride ni Elder Yan na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa puso niya. Nasabi rin ni Elder Jiu na ang ganito kalabis na pagkatalo ay tiyak na hindi makakalimutan ni Elder Yan sa buong buhay niya. Nagtaka naman si Yantang at kanyang natanong ang Elder kung ibig niya bang sabihin ay maaaring magkaroon ng demon heart si Elder Yan dahil sa pagkatalo na ito. Nagsaad naman si Elder Jiu na kahit hindi pa magkaroon ng demon heart ang matandang ito, sa tingin niya ay hindi na rin ito magkakaroon pa ng lakas ng loob na makagawa ng gamot dahil sa pinsala sa kanya ng pagkatalo na ito. Kaya nasabi na lang niya na talagang dapat katakutin ang pagiging walang awa ng kaibigan nila. Samantala, nang marating na ni Joe Fan ang altar ay agad naman niyang hinubad ang damit ni Chu Ching Tian. Nasabi rin niya na natupad na niya ang hiling ng batang ito at dinala niya ang damit nito sa harap ng maraming tao. Kaya ito na ang kabayaran sa hiling niya na ibinigay niya sa kanyang kapatid. Nagtaka naman ang mga nanunood nang makita nila ang ginawa ng ating bida kaya nasabi na lang nila na talagang ang siya ang Heaven Topple ang Pilking. Kaya ang mga ito ay walang tigil na sinigaw ang titulo na ito. Dahil ang tao sa harap nila ngayon ay ang bagong Pilking ng kanilang imperyo. Ito ay walang iba kung hindi si Song Yu, ang Heaven Couple ang Pilking. Hindi naman mapigilan ni Chucho na mapaiyak dahil sa tuwa nang makita niya ang ginawa ng ating bida. Nagpasalamat rin siya dahil sa pagtupad ni Song Yu sa kahilingan ng kanyang kapatid. Bigla namang nagising si Elder Yan sa kanyang pag-iisip nang marinig niya ang sigaw ng mga ito. Napansin rin niya ang damit ni Chu Ching Tian kaya siya ay napatingin dito. Makikita rin natin na talagang nagiba na ang kulay ng buhok ni Elder Yan dahil sa matinding emosyonal na pinsala na natamo niya. Natuwa rin siya dahil hindi niya inakala na talagang may tao na kayang makamit ang titulo ng Heaven Topple and Peel. Kaya nasabi na lang niya na mukhang natalo nga siya ni Chu Tian at ni Song Yu na ito sa araw na ito. Kaya napatawa na lang siya ng malakas na parang isang baliw. Kahit na ang kanyang disciple ay hindi na rin maintindihan kung ano ang nangyayari sa kanya. Samantala, nagsimula namang magtungo ang ating bida sa kahon sa harapan niya upang kunin ang kanyang gantimpala. Nasabi rin niya na ang lahat ay tapos na at nagawa na rin niya ang hiling ng kapatid ni Chuchu. Kaya ngayon ay dapat na niyang kunin ang kanyang layunin simula pa lang. Ngunit bago pa man itutuloy ang makuha ng ating bida ay bigla namang sumulpot si Wangpu sa likuran niya. Agad din na naghanda si Huang Pu upang umatake at kanyang sinabihan ng ating bida na hindi siya karapat dapat na makuha ang body roots na ito. Napansin naman ito ni Chucho kaya binalaan niya si Song Yu na umiwas. Ngunit hindi naman natakot ang ating bida sa atake ng kumag na ito, sa halip ay kabaliktaran ang nararamdaman niya. Kaya naging seryoso ang ating bida dahil nais niyang turuan ng leksyon ang mayabang na batang ito. Bago pa man tuluyang tumama ang atake ni Huang ay bigla na nawala ang ating bida sa kinatatayuan nito. Nagulat naman si Huang Pu nang mapagtanto niya na nawala na ang Song Yu na ito. Ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang pag-iisip ay bigla naman siyang inatake ni Zhou Fan gamit ang pakpak nito. Mabilis na naiwasan ni Huang Pu ito ngunit nagulat pa rin siya na kaya pala itong gawin ng Song Yu na ito. Ang malala pa ay bigla ring bumagsak ang ating bida sa harapan ni Huang Po at kasabay nito ay naghanda rin ito ng isang malakas na suntok. Kaya nang tumama ang suntok na ito ay hindi na nakailag pa ang ikalawang young master dito. Bigla ring bumagsak ang ikalawang young master papunta sa dulo ng arena dahil sa malakas na suntok na ito. Isang malaking pagsabog rin ang nangyari na siyang nagwasak sa mga upuan sa paligid. Nagsimula namang magsitakbuhan ang mga nanunood nang makita nila ang matinding laban na ito. Kahit na ang mga elder na kasama ni Huang po ay hindi makapaniwala na natalo si Huang sa batang ito. Kahit na ang ikalimang elder ay hindi makapaniwala na natalo pa rin si Huang po kahit na patago na itong umatake. Ang malala pa ay nasa bone temper na antas lamang ang bata na ito habang nasa heavenly realm naman ang ikalawang young master. Ngunit mas nagulat pa ang ikalimang elder nang makita niya ang mga lilang pakpak sa katawan ng bata na ito. Alam niya na pamilyar ang mga ito dahil ito ang pumatay sa kanilang elder noon. Kaya galit na galit na sumigaw ang elder na ang kalaban pala nila ay walang iba kung hindi si Joe Fan. Tumawa naman ang ating bida nang makita niya ang reaksyon ng mga kumag na ito. Nagsimula na rin mawala ang maskara niya dahil sa suntok ni Wang Pu kanina sa kanya. Sa kabilang banda, nagulat naman si Chu Chu nang malaman niyang si Joe Fan pala ang tao na ito. Kahit na si Master Peony ay hindi rin makapaniwala na ang demonyong Joe Fan pala ang totoong pagkatao ng batang ito tinanong rin niya ang mga kasamahan nila kung bakit hindi nila sinabi na si Joe Fan pala ang tao na ito. Nagsaad naman si Elder Gio na totoo ngang si Joe Fan ang tao na ito, kaya masasabi nilang hindi lang mababawa ang kanilang pagkakaibigan. Nagtanong naman si Kai Ching kung ano na ang gagawin nila ngayon upang malabanan nila ang Regent State at ang Yuming Valley. Napaisip naman si Chucho na kapag nagkaroon na ng laban sa kanilang sect ngayon ay tiyak na magsisimula ito ng digmaan sa gitna ng Seven Families at sa kasalukuyang estado ng kanilang sect ay tiyak na sila ang unang mawawasak sa digmaan na ito. Ngunit naisip rin niya na kung hindi dahil sa ginawa ni Joe Fan ay tiyak na ito din naman ang kahahantungan ng kanilang sect. Kaya mas mabuti pang mawasak sila habang lumalaban sa mga kalaban nila. Kaya sinabihan niya ang mga ito na manatili lamang sila dito habang tinutulungan niya si Joe Fan na makatakas sa lugar na ito. Hindi naman dito pumayag ang dalawang tower master dahil alam nilang mapapahamak si ChuChu kapag ginawa niya ito. Ngunit bigla namang sinabi ni ChuChu na nakapagdesisyon na siya kaya wala na silang magagawa pa dito. Sinabi rin niya na kahit ano pa ang sabihin nila ay buo na ang desisyon niya. Ngunit bigla namang natigil ang lahat nang makita nila ang pagdating ni Auntie Tao sa kanilang silid. Nakingiting sinabi naman ni Anti-Tao na hindi niya inaasahan na magkakaroon pa siya ng pagkakataon na lumaban gamit ang matandang katawan na ito, kaya nasabi na lang niya na talagang oras na upang lumaban sila. Nasabi rin niya na mukhang hindi rin magiging madali ang laban na ito dahil isang malakas na pamilya ang kalaban nila. Bigla namang nagsaad si Dandan na sasama rin siya sa paglaban ngunit agad naman siyang pinatigil ng kanyang master. Sinabihan rin siya nito na tigilan na niya ang paggawa ng mga problema dahil kahit sumama man siya ay wala silang magagawa laban kay Huang Po. Bigla naman nagsaad si Yan Tang na talagang nakakamangha ang tapang ni Chu Chu upang iligtas ang ating bida. Kaya nasabi na lang niya na talagang karapat dapat siyang tawagin ito na sister-in-law. Ngunit sinabihan rin niya ang mga ito na hindi nila kailangan na tumulong pa sa laban na ito. Pinakalma rin niya ang mga ito at kanyang ipinaliwanag na alam niyang plano na ito ni Joe Fan simula pa lang. Ipinapaalam rin niya na ilang beses nang sinabi sa kanila ni Joe Fan na huwag silang makialam sa laban na ito. Dagdag pa niya na hiniling rin ni Joe Fan na magkaroon sila ng tiwala sa kanya dahil siya na ang bahala sa laban na ito. Napatanong naman si Dandan kung talaga bang may kakayahan ang kanyang asawa na makatalo ang dalawang malalakas na kalaban. O hindi naman kaya ay nagdadahilan lamang si Yan Tang na ito upang makatakas sila sa kahihinat na ng laban na ito. Bigla namang nagsaad si Long Nui na tama ang sinabi ni Yan Tang sa kanila. Sinabi rin niya na ang rason kung bakit ayaw ni Joe Fan na makialam sila dahil ayaw niyang maging kalaban ng kanilang pamilya ang Regent State. Dahil kapag nagkagulo ito, tiyak na mahahadlangan ang pagpapalakas ng kanilang mga pamilya kapag naging kalaban sila ng Regent State. Kaya kailangan nilang isipin na isa itong sakripisyo para sa paghahanda ng kanilang pamilya sa hinaharap na laban sa Regent State. Nasabi rin niya na hindi nila kailangang magkaroon ng utang na loob kay Joe Fan dahil ginagawa lamang niya ito sa kanyang sariling interest. Kaya ito ang dahilan kung bakit nais labanan na ni Joe Fan ang mga malalakas na kalaban na ito. Nagsaad rin si Long Nui na katulad lang ito nang nangyari noon sa kanilang lungsod kung saan hinayaan ni Joe Fan na maglaban ang kanilang pamilya at ang Yuming Valley, at pagkatapos ay pinatay niya ang dalawang elder ng Yuming Valley ng Patago. Ago. Bigla namang nagalit si Dandan sa narinig niya kaya sinabihan niya si Long Nui na huwag Sir ang kanyang asawa. Nagtanong naman si Kai Ching kung talaga bang sigurado si Elder Jiu na si Zhou Fan na ang bahala sa gulo na ito. Ngunit tinanong rin niya ito kung paano niya ito magagawa kung nasa antas lamang siya ng Bone Tempering Realm. Kaya kahit nagaano man siya kalakas, mahihirapan pa rin siyang matalo si Huang Pu at ang ikalimang Elder. Nagtanong rin si Kai Ching kung ano rin ang magagawa ni Joe Fan sa apat na elder na kalaban niya at kung paano niya matatakasan ang mga ito. Nagtanong rin siya kung malagay man sa alanganin ng buhay ng batang ito, tutulong ba sila sa kanya? Naging seryoso naman si Elder Jiu at kanyang sinabi na kung malagay nga sa panganib ang buhay ni Joe Fan. Handa silang tumulong. Nagulat naman dito si Kai Ching kaya nagtanong siya kung ano ang dahilan niya. Agad naman na sinabi ni Elder Gio na parang kapatid na niya ang Joe Fan na ito, kaya kung malagay man ito sa panganib, ililigtas niya ito ng walang alinlangan. Nagsaad din si Yan Tang na ganoon rin ang gagawin niya. Dagdag pa niya na may utang na loob pa siya na kailangan bayaran sa kaibigan niya kaya gagawin niya ito. Ngunit sinabi rin niya na mukhang pinalalala lang nila ang usapan na ito dahil sa tingin niya ay may plano na ang kaibigan niya kung paano takasan ang mga kalaban na ito. Hindi naman makapaniwala si Master Pini nang marinig niya ito dahil alam niyang malakas ang apat na kalaban ngayon ni Joe Fan, at ang malala pa ay mga nasa Heavenly Realm ang mga ito. Kaya kung kaya nga ito ni Joe Fan, talagang totoo nga na isang halimaw ang tao na ito tulad ng narinig nila sa mga haka-haka. Nagsaad naman si Yan Tang na talagang halimaw ang tao na ito, at nasaksihan niya ito mismo noong kalaban ni Joe Fan ang ikapitong elder ng Yuming Valley noon. Nasabi rin niya na ang kaibigan niya ay isang matalinong tao kaya hindi ito nagmamadali sa isang laban. Kaya alam niyang kayang taksa ni Joe Fan ang mga ito kung nanaisin man niya. Sa kabilang banda, sinimulan ni Joe Fan ang kunin ng kahon kung saan nakalagay ang Buddy Roots habang tinitingnan niya ang botes kung saan tumilapon si Huang Po. Napansin rin niya na mukhang maayos lang si Huang Po at wala rin itong malalalang pinsala. Napaisip naman si Huang Po na akala niya ay mahina lamang ang bata na ito ngunit hindi niya inaasahan na narating na pala ng bata na ito ang lakas ng isang Heaven Master tulad niya. Ang malala pa ay malakas rin ang katawan ng batang ito. Kaya nagtaka na lang siya na may mas malakas pa pala na body cultivation sa kanilang Imperial Tyrant Body Art. Samantala, hindi naman pinansin ni Joe Fan ang kalaban niya at tiningnan lamang niya kung totoo nga ba ang gamot na nasa kahon na ito. Nang mapagtanto niya na totoo nga ang gamot na ito, Agad naman siyang sinabihan ng ikalawang young master kung ano na ang nangyari sa pangako niya noong nakaraan. Nagsaad yun siya na ano ang ibig sabihin ni Huang Po na wala siyang karapatan na makuha ang body roots na ito. Kaya pinaalala niya sa kanya na siya ang nanalo sa laban na ito, ang kasalukuyang pilking ng imperyo na ito. Kaya ang body roots na ito ay pagmamay-ari na niya. Naiinis na sinabi naman ng ikalawang young master na ang kayamanan na ito ay isang mataas na antas kaya hindi ito bagay sa katulad niya. Kaya binalaan niya ito na kapag kinuha niya ang gamot na ito, ito na ang magiging katapusan niya. Hindi naman ito pinansin ng ating bida dahil napansin niya ang pagdating ng ikalimang elder sa loob ng arena. Galit na galit na tinanong naman ng ikalimang elder ang ating bida kung siya ba ang Joe Fan na pumatay sa kanilang ikapitong elder. Nagsaad din siya na maraming nakakita sa mga pakpak niya at sa lilang kidlat niya kaya sigurado siya na ang Joe Fan na ito. Sinabihan rin niya ang ating bida na huwag niyang itanggi ito, tumawa naman ang malakas ang ating bida habang nagsisimula ng magbago ang gamit na suot niya. Nagsaad din siya na sino ang nagsabi na itatanggi niya ang lahat ng mga sinabi nito. Bigla naman nagulat ang dalawa nang makita nila ang totoong mukha ng batang ito. Tumawa naman si Joe Fan na parang demonyo at kanyang sinabi na siya lamang ang may kakayahan na magnakaw sa Seven Nobles Family kaya totoo ang hinala nila na siya nga ang demonyo na ito. Bigla namang natakot ang mga manunood nang makita nila ang totoong mukha ni Song Yu. Kaya ang mga ito ay nagsimula ng tumakbo dahil talagang totoo na ang tao na ito ang demonyong si Joe Fan. Kaya ang lahat ay talagang nagsitakbuhan na upang makalabas sa loob ng arena. Agad naman na nagalit ang ikalimang elder ng mapagtanto niya na tama nga ang kanyang hinala kaya inatake niya ang ating bida. Nagsaad din siya na pagbabayaran ngayon ni Joe Fan ang ginawa niya sa kanilang ikapitong elder. Naging seryoso naman si Joe Fan dahil alam niyang malakas ang tao na ito dahil isa itong body cultivator at nasa antas ito ng heavenly realm. Kaya agad na niyang ginamit ang kanyang pakpak upang pigilan ito sa paglapit sa kanya. Napansin naman ng ikalimang elder na kakaiba ang pakpak na ito, kaya agad din niyang iniwasan ang atake na ito upang hindi siya matamaan nito. Ngunit bago pa man siya tuluyang makabawi sa pwesto ay bigla naman siyang nagulat ng mapagtanto niya na muling umatake ang isang pakpak ni Joe Fan. Isang malaking pagsabog naman ang naging resulta ng atake na ito. Kaya napahinto na lamang ang ikalimang elder dahil sa lakas ng atake na ito. Lumabas rin ang mga dugo sa kanyang mukha dahil hindi niya naiwasan ang atake ng isang pakpak ni Joe Fan. Napagtanto rin niya na mukhang ito ang dahilan kung bakit natalo ang kanilang ikapitong elder laban sa batang ito. Ang malala pa ay hindi lamang malakas ang batang ito, matalino rin ito at sekim si rin pagdating sa mga plano. Kaya nasabi na lang niya na talagang isang halimaw ang batang ito. Agad na pinahid ng ikalimang elder ang dugo sa kanyang mukha at pagkatapos nito ay agad din siyang umatake muli sa kanya. Nagsaad din siya na malalaman nila ngayon kung ano ang tunay na kakayahan ng batang ito. Tumawa naman si Joe Fan at kanyang sinabi na wala siyang oras ngayon upang makipaglaro sa kanya. Kaya agad na siyang tumalon sa itaas upang tumakas. Nainis naman ang ikalimang elder dahil talagang nais pang tumakas ng kumag na ito sa kanya. Kaya agad din niyang sinundan ang ating bida at tinanong niya ito kung saan kaya siya pupunta ngayon. Pagkatapos nito ay napansin ni Joe Fan na sumulpot ang ikalimang elder sa itaas niya. Kaya ginamit niya ang pagkakataon na ito upang atakihin ito gamit ang kanyang pakpak. Tumawa naman ang ikalimang elder nang makita niya ito at kanyang sinabi na akala ba ng ating bida ay siya lamang ang may bitbit na isang demonic treasure. Kaya agad na nilabas ng ikalimang elder ang kanyang malaking sandata at kasabay nito ay inihanda niya ito upang atakihin si Joe Fan. Nagsaad rin ang ikalimang elder na kung malakas nga talaga ang Joe Fan na ito, subukan niya ngayong harangin ang aatake na ito. Pagkatapos nito ay nakangiting hinampes ng ikalimang elder ang ating bida. Nagulat naman si Joe Fan nang makita niya na isang grade 5 na demonic treasure ang sandata ng kumag na ito. Ang malala pa ay sobrang mabilis ang atake na ito kaya wala na siyang nagawa pa kung hindi harangin ito gamit ang kanyang mga pakpak. Isang malaking pagsabog rin ang nangyari na siyang nagpababa sa ating bida dahil sa lakas ng atake na ito. Agad naman na bumaba ang ikalimang elder upang tingnan kung buhay pa ba ang bata na ito. Kahit na ang mga kasamahan ni Joe Fan ay hindi rin makapaniwala na tinamaan siya ng malakas na atake na ito. Tumawa naman ng malakas si Huang Pu nang makita niyang isang atake lang ang ginamit ng ikalimang elder upang patayin ang Zhou Fan na ito. Kaya pinuri niya ang ikalimang elder dahil sa kakaibang lakas nito. Nagsaad rin siya na talagang kahit na ikumpara ang kanyang body cultivation sa kanilang Imperial Tyrant Body Art, hindi nalalayo ang lakas nito dito. Nagpasalamat naman ang ikalimang elder sa mga papuri ni Huang Po. Nagsaad si Huang Po na base sa lakas na ginamit ng ikalimang elder sa atake niya, tiyak na malaking pinsala ang natamo ni Joe Fan na ito kung hindi pa ito patay kaya tinanong niya ito kung maaari ba siyang humingi ng isang kahilingan sa kanya nagtaka naman dito ang ikalimang elder kaya tinanong niya kung ano ang hiling na ito agad naman na sinabi ni Huang Po na nais niyang siya ang pumatay sa batang ito kung hindi pa ito patay kaya sana ay payagan ito ng ikalimang elder agad naman na sinabi ng ikalimang elder na kung iba ang humiling nito sa kanya ay sakaling hindi niya ito payagan Ngunit dahil lang ikalimang Young Master mismo ang humiling nito, pinapayagan na niya ito kung anuman ang nais niyang gawin sa katawan ni Joe Fan na ito. Nagpasalamat naman si Huang Pu nang marinig niya ito at kanyang sinabi na talagang mabuti ang ikalimang elder sa kanya. Kaya nagsaad siya na sisiguraduhin niyang mababayaran niya ang hiling na ito sa hinaharap. Nasabi rin ni Huang Pu na mapapanatag lamang ang puso niya kapag napatay na niya ang batang ito kaya ito na ang tamang oras na meron siya upang mapatay ang mayabang na Joe fan na ito. Nagtanong naman si Chuchu kay Elder Jiu kung hindi pa ba sila aatake sa ngayon. Hindi naman makasagot dito si Elder Jiu dahil alam niyang magiging mahirap ito para sa kanila. Kaya nainis na lang si Chuchu at kanyang sinabi na kung ayaw nilang umatake ay siya na lang ang gagawa nito. Ngunit bago pa man makaalis si Chuchu ay nagulat naman siya nang makita niya ang biglaang pagsabog ng mga bato kung saan tumama ang katawan ni Joe Fan. Kaya napatigil na lang sila dahil ibig sabihin lamang nito ay buhay pa rin ang batang ito. Kahit na si Huang Po ay nagulat rin nang makita niyang buhay pa pala ang kumag na ito. Ngunit bago pa man siya makaryak ay agad naman siyang sinipa ni Joe Fan sa mukha ng napakalakas kaya siya ay tumilapon pabalik sa pinanggalingan niya. Hindi lamang dito natapos ang atake ni Joe Fan dahil muli siyang naghanda upang tuluyang patayin ang tao na ito. Kaya agad niyang nilabas ang kanyang mga pakpak upang atakihin si Huang Po. Hindi naman agad na karyakt ang ikalimang young master sa bigla ang atake na ito kaya lumabas na lang ang mga pawis sa kanyang mukha. Napansin naman ito ng ikalimang elder kaya agad niyang pinuntahan ang ikalimang young master upang harangin ang atake ni Joe Fan na ito. Hindi naman inaasahan ng ating bida ang pagsali ng ikalimang elder sa laban na ito kaya wala na siyang nagawa pa kung hindi harangin ang atake nito gamit ang kanyang mga pakpak. Isang malaking pagsabog rin ang nangyari kaya napa na lang ang ating bida sa malakas na atake na ito. Pagkatapos nito ay agad na gumawa ng distansya si Joe Fan upang maghanda muli sa kung ano ang gagawin ng mga kumag na ito. Na-disappoint rin siya dahil kaunti na lang sana ay makukuha na niya ang buhay ng mayabang na huwang puna ito. Lumabas naman ang pawis sa mukha ni Huang Pu at kanyang nasabi na kung hindi naharang ng ikalimang elder ang atake ni Joe Fan ay tiyak na wala na ang buhay niya ngayon. Ang malala pa ay mukhang plano na ni Joe Fan ito sa simula pa lang. Kaya mas lalo siyang nabahala dahil talagang nagpanggap ang Joe Fan na ito na parang patay na siya at naghihintay lamang ito na ibaba niya ang kanyang gwardiya upang umatake upang patayin siya sa oras na hindi niya ito inaasahan. Kaya nasabi na lang niya na talagang isang halimaw ang batang ito.